Si Pangulong Bongbong Marcos sa kabila ng mga kritisismo na kanyang tinatamo, ito po ay kanyang tinatawanan lamang at napakakalmado pong sinasagot ang mga issue na binabato po sa kanya. Ang isang mahinang nilalang hindi po kayang magsalita sa harapan ng publiko sa mga issues ng kanyang pamamahala. Si Pangulong Bongbong Marcos hindi po. Lahat ng mga kanyang pananalita ay nagmumula mismo sa kanyang mga labi. Kapag siya po ay humarap sa publiko, direkta siyang sumasagot sa mga katanungan ng mga reporter at ng sino pang mga nagtatanong tungkol dito. Ano? Lahat ng mga issues ay talagang alam ng ating Pangulo. Yan ba ang isang mahinang nilalang? Siyempre hindi, di ba? Kasi kung mahinang nilalang ka, dapat wala kang tapang para labanan ang mga issues na kinakaharap ng lipunan sa kasalukuyan katulad po ng kahirapan, ang epekto ng pandemya, ang social climate change, uh, ang, ang climate change, ang mga social problems at iba pang mga challenges na kinakaharap ng kanyang gobyerno. Pero lahat po 'yan ina-address ng ating mahal na pangulo. Kaya kung meron man sigurong weak na pangulo, ay eh, tingin ko hindi po ito si Pangulong Bongbong Marcos. Ngayon in particular dahil po sa mga nangyayaring sunod-sunod na krimen kaugnay po ng pagpaslang, pagtangkang pagpaslang sa mga politiko diyan po sa Mindanao at dito po sa Luzon at Manila, eh ibinibintang na naman nila ito sa ating Pangulo. Nakasalanan na naman ito ng Pangulo dahil mahinang nila lang daw po itong si ating Pangulo. Eh mamaya ipapaliwanag ko po, po sa inyo kung bakit hindi po dapat ibintang iyan kay Pangulong Bongbong Marcos na kahinaan niya kaya nangyayari ang mga ganyang bagay. Panoorin muna natin ang balita at ang concern po ngayon ng ating House of Representatives sa pangunguna po ni Speaker Martin Romualdez. Siya po ay magpapatawag ng pagpupulong ngayon sa Kongreso. Imbitado po dyan, syempre, ang Philippine National Police. Nang sa ganun, maipaliwanag po ng Philippine National Police ang mga dahilan kung bakit nangyayari itong mga ganitong krimen sa iba't ibang panig po ng bansa at kung ano po ang kanilang ginagawa para tugunan ang problemang ito sa criminality. Okay, panoorin po natin ang balita ng UNTV. Nagpatawag ng pagpupulong ngayong araw si House Speaker at later First Nagpatawag ng pagpupulong ngayong araw si House Speaker at later First District Representative Martin Romualdez sa Philippine National Police at Department of the Interior and Local Government kayo upang talakay ng magkakasunod na pananambang sa ilang local government officials nitong mga nakarang araw. Alam nyo, yung gobernador po ng uh, Lanao del Sur, ang kanyang sitwasyon po ngayon ay maayos na pero nakalulungkot sapagkat apat po sa kanilang mga kasamahan, tatlo po doon ay pulis at yung isa driver ay napaslang doon po sa ambush na isinagawa po sa kanya. At doon naman po sa Lo Northern Luzon, kung hindi ako nagkakamali, certain area sa Cagayan po iyon, nakunan pa nga po ng video ng isang uh, bystander yung pangyayari kung saan inambush ang vice mayor po ng nabanggit na bayan at ito po ay pininish pa, narinig natin sa video, no? Pinagtata pinagtatarget daw sa ulo yung mga biktima. Limang katao po ang napatay doon, nasakay po ng isang ban. Tapos yung pagtatangka naman po ng pagpaslang din sa isang mayor dyan po sa Mindanao na nangyari naman po dito po sa May Rojas Boulevard. Yan po yung mga mainit na issues ngayon na talagang kumukompronta sa kaayusan at katiwasayan dito po sa ating bansa at problema po iyan partikular ng Philippine National Police. Kaya naman dahil po dyan sa mga pangyayari na yan pinatawag nga po o magpapatawag na po ang ating uh, Speaker of the House ng mga government officials, particularly ito pong Philippine National Police. Tapusin muna natin itong balita bago po natin ipaliwanag. Ano ba ang mga maaaring kadahilanan? Bakit ba nagkakaroon ng krimen sa isang lugar? Bakit ito po ay existing simula noon hanggang sa kasalukuyan at sa hinaharap? Ipapaliwanag ko po sa inyo yan bilang isang criminologist. Maya-maya po pagkatapos po natin panoorin ito pong balita. Kabilang narito ang pag-ambush kay Lanao del Sur Gobernora Mamintal at Jong noong February 17, apari kagayan Vice Mayor Romel Alameda noong February 19 at Mayor Otto Hambo Montawal ng Bayan ng Tunggol dato Montawal Magindanao del Sur noong February 22. Ayon kay Romualdez, nakababahala na ng ng serye ng mga high-profile crimes sa mga politiko. Nais malaman ni Ramualdez kung ano ang mga ginagawang bang ng PNP at DILG upang sumpuin ang ganitong mga krimen at kung paano makatutulong ang Kongreso. Yan, salamat po sa balita ano, mula po sa UNTV. Ngayon, pag-usapan natin itong mga bagay po na ito. Ang tanong, una, kasalanan ba ni Pangulong Bongbong Marcos kung merong kriminalidad sa ating lipunan? Ang sagot, simple, hindi po kahit sinong presidente, mangyayari at mangyayari ang isang krimen. Yan po ay simula nung nabuhay ang tao. Biblically speaking, ang unang pagpaslang sa magkapatid na Abel at Cain. Pero hindi naman tayo religyoso, kaya hindi na po natin pag-uusapan pa ang religion. Ang punto lamang is, simula po nung nalika ang sangkatauhan, sang eh meron na pong pangyayari na krimen. Ano ba ang krimen? Ang krimen po, paglabag sa batas. Kapag kawal batas na nagsasabi na yan ay bawal, hindi ka po makagagawa ng krimen. Ang basic premise po diyan, yung Latin uh, phrase na nulong krimen nula puena sine lege. Ang ibig sabihin po noon, binanggit ko kanina, kung walang batas na nagsasabi na bawal ang isang bagay, hindi po ito krimen. Halimbawa, kunyari lamang ito, ah, ang pagpaslang ay hindi po nasusulat sa batas, definitely hindi po yan krimen. Naalala nyo noong 2009, ito ang isa sa mga pinakamagandang halimbawa. Noong nag-viral yung isang video ng dalawang celebrity, isang doktor at isang artista, yung isa po doon ay hindi niya alam na siya po ay kinukuna ng video habang sa kanilang intimate moment. Careless whisper po yung tugtog at ito ngayon ay kumalat sa social media, sa internet, at nalagay sa iskandalo ang nabanggit na artista sa kayong isang celebrity doktor ano ang nangyari ngayon doon hindi masampahan ng kaso yung doktor kasi wala pa pong batas na nagbabawal doon sa kanyang ginawa nung mga panahong iyon ang pagkuha ng video sa intimate moment ng isang nag uh, ng dalawang nagtatalik o private moment nila ay hindi pa po ipinagbabawal ng batas. Kaya hindi po siya pwedeng parusahan dahil wala pa nga pong nagbabawal na batas. Kaya dahil po doon, nalikha po yung Republic Act 9995 or the Anti-Photo and Video voyeurism Act of 2009. Since then, kapag kaginawa ng sino man na ikaw ay walang pahintulot na kunan ang intimate moment ninyo, dalawa tapos binidyo mo ngayon, pumalat, reliable ka po doon. O kaya naman, parehas kayo may pahintulot. Ginusto ninyong punan ang inyong sarili. Tapos ngayon, yung isa sa inyo walang pahintulot, inilabas ito sa publiko, reliable pa rin yung naglabas sa publiko. At iba pang mga nakalagay po doon sa Republic Act 995 na paglabag sa batas. Ang punto ko lamang mga tol is that kapag ka walang batas, na nagbabawal hindi po ito krimen. Ngayon babalik tayo dito sa topic natin. Ang mga pagpaslang definitely, yan po ay krimen. Ang ginawa po kay governor, ang ginawa po kay vice mayor, ang ginawa po kay mayor ay isang crimes against person. Attempted, frustrated saka consummated murder. Uh, depende don sa mga circumstances na napanood natin kay vice governor, kay governor, uh, that is frustrated murder kasi hindi po siya namatay at murder naman doon sa apat na kataong kanyang kasama. Doon naman po sa lima na pinatay sa kagayan ay murder. Tapos dito naman po sa sa Ross Bolivar, depende po kasi sa sustained injury eh. Kapag ka yung sustained injury ay talagang magdadala sa kamatayan pero dahil sa intervention ng medical assistance ay hindi po siya namatay, frustrated po iyon. Eh tinamaan lang yata sa kamay kaya parang lalabas lamang na attempted murder doon po sa sa ambush doon po sa may Rojas Bolivar. Ngayon, bakit ba nangyayari ito? Tandaan po natin bilang isang criminologist na nagsasalita po sa inyo, ang krimen ay binubuo po palagi ng tatlong bahagi. Ano? Tawag po diyan sa aming pag-aaral ay triangle of crime. Ang triangle of crime po ay binubuo po ng mga opportunity, motibo at sa capability. Ano po ang pinagkaiba ng tatlo? Una, unahin po natin ang opportunity. Dito maaaring magkaroon ng problema kapag mahina po ang law enforcement, ang opportunity. Pero bago ko ipagpatuloy yan, eh, dito muna tayo sa capability. Ang capability or instrumentality, lagi po itong nasa would-be criminals. Paghawak ng baril, paggamit nito at iba pang mga kaparaanan o modus operandi ng uh, mga kriminal kung kaya nagagawa po nilang mag-perpetrate or mag-orchestrate ng isang krimen. Yung motibo, ito po kailanman hindi mahahawakan ng sinuman. Hindi ito malalaman ng pulis, hindi malalaman ng gobyerno, maliban na lamang doon po sa taong nakakaisip nito. Unless yan po ay kanyang i-execute through overt act, saka lang natin malalaman na ito pala ang motibo. Sa dalawang binanggit ko po na instrumentality or capability and motive. Ang present po dito sa mga tatlong nakita po natin sa balita ay yung instrumentality. Lahat po sila gumamit ng armas, firearms, para po i yung kanilang tangkang pagpatay at pagpatay sa mga taong kanilang naging biktima. Yung motibo, this is the best thing na dapat alamin ngayon ng ating kapulisan. Kasi ang sinasabi ngayon sa Mindanao, ang motibo na da daw po doon ay illegal drug trade. Ang sinasabi po, ang mga nag-ambush daw po doon sa gobernador ay parang ganti dahil yung gobernador daw po ay lumalaban sa illegal na droga sa kanilang probinsya. Yung sa may kagayan, hindi pa po alam kung ano ang motibo. Point blank pa rin po ang ating kapulisan. Ang sinasabi lamang, identified na na pag-aari ng ng uh, Nueva Vizcaya State University yata 'yon ano yung uh, basta isang unibersidad 'yan din po sa norte yung ginamit na sasakyan yung plaka ano yung plaka lang pero yung plaka na 'yon ay matagal nang abandoned sa isang sasakyan na sirana doon sa eskwelahan kaya definitely wala pong kinalaman yung unibersidad pero yung sasakyan na nakita na sinunog napag-alaman po na ito po ay pag-aari ng isang individual na hindi pa po pinapangalanan sa kasalukuyan ano maaaring doon magsimula yung ating mga opisyal, ang mga ating mga kapulisan, pati po doon sa video na, napag, na, nakunan. No? Kasi baka makita po, ma-identify yung ilan sa mga nagpaputok doon po sa pinatay nilang limang katao. Yan, idedetermine ang motibo. Bakit inaalam ang motibo? Una, pagka hindi po identified kung sino po yung perpetrator, dapat malaman po ang motibo. Pero kung identified ang perpetrator, tapos, hindi mo tiyak kung ano yung ikakaso mo, dapat alam mo din ang motibo. Kasi may mga kaso, halimbawa ang murder, eh kaya pala pinatay si gobernador ay dahil sa kanyang pagtatrabaho. Eh kaya pala pinatay si vice mayor dahil sa kanyang pagtatrabaho bilang vice mayor, bilang governor bilang mayor. Kapag ka-related po sa trabaho, direct assault with murder po ang mangyayari doon. Ngayon, Knowing that, hindi ko na ma-elaborate pa yung, mas, yung malalim na explanation kasi kukulangin po tayo sa oras, pupunta po tayo ngayon dito sa tinatawag na opportunity. Ang opportunity, ang pwede nating masisi dito kung meron mang dapat sisihin, hindi ang Pangulo, kung hindi ang ating law enforcement agencies. Kaya ngayon pinapatawag sila ng Kongreso para magpaliwanag. Okay? Sasabihin ninyo, e, eh, command responsibility yan. Huwag muna. Huwag muna kayong umasta na parang alam ninyo ang command responsibility. Ang command responsibility is kapag ka wala kang pakialam sa ginagawa ng iyong ahensya. At definitely ang Pangulo may pakialam dahil ipinagkakatiwala niya ito kay Secretary of Interior and Local Government, Benhur Abalos. Si Secretary Abalos ang pinakaulo ng ating peace and order kasi siya po ang nasa Department of Interior and Local Government which is under punyaan ang Philippine National Police sa kayong dalawang bureau na BJMP and Bureau of Fire and Protections. Punta tayo ngayon sa kapulisan. May ginagawa ba ang ating kapulisan sa mga nangyayaring kriminalidad sa ating lipunan? Yes, definitely may ginagawa. Kaya nga po, though ito ay nangyayari ngayon weekly, pero alam pa rin natin na ang peace and order dito sa ating bansa ay maayos. Ano? Patuloy pong bumababa ang index at sa kanan index crime. Ngayon, dahil nga po sa pangyayari yan, nasa sensationalize ngayon dahil mga VIP po ang involved, kaya napag-iinitan ngayon ang PNP in particular. In fact, nag-call out po dyan si si uh, Secretary Juan Ponce Enrile. Puntahan po natin yung post ni JP Enrile. Pinall out niya po ang Philippine National Police dito. Kasi sinasabi niya sa kanyang post, sabi niya rito, five days ago, we must roast our law enforcers to, to solve those unsolved killings, to force them to act and do their sworn duty to protect our society from these criminals. Otherwise, we as a people become in inured to these unsolved killings and make these hired criminals, criminal killers, to become bolder to carry out their brute and bloody trade. Oh, ang nagsasalita rito, tandaan po natin, Presidential Chief Legal Counsel. Ang Presidential Chief Legal Counsel ay alter ego ng ating Pangulo. Kung ano ang sinasabi ng Presidential Chief Legal Counsel is the product of the things being done ng ating Pangulo. Kung sinasabi ito ni JP Enrile, para na rin sinabi po ito ng ating Pangulo. Kaya dito hindi po natutulog sa pansita ng ating Pangulo. Siya po sa pamamagitan ng kanyang mga gabinete ay ipinaparating sa publiko na dapat solusyonan ng ating PNP ang problemang ito. Sabi pa rito ni JP Enrile, What is the Philippine National Police doing with the recent brutal killing of Vice Mayor Romel Alameda of Apari, Cagayan? He was ambushed by several men allegedly in uniform along the main national highway of Luzon in broad daylight. Is this going to be again one of those in the list of many unsolved killings in this country? Is this what the taxpayers of the country get as public service from its law enforcers? If this is the norm of public service that the national law enforcers render for the people of this country, then I will loudly say this is not acceptable. In fact, it is condemnable. Please, I urge the Philippine National Police and the National Bureau of Investigation to solve this brazen killing asap. Hunt the killers and those who hire them. If our law enforcers become ineffective, no one is safe in this country. Incessant unsolved killings are not consistent with a civilized and well-ordered society. Social stability and peaceful society is the primary obligation and responsibility of the government. Ito po yung pagcriticize ngayon ng ating Presidential Chief Legal Counsel sa mismong Philippine National Police kasama na rin po dyan ang National Bureau of Investigations. Ngayon, ano ang magiging tugon dito ng ating Philippine National Police hindi pa po natin alam. Pero being the, being a former police officer before, eh ang magiging tugon talaga dyan is they are doing their job. But unfortunately, nagkakaroon pa rin ng lapses. Yung lapses na yan, magiging reactive ngayon yan sa part ng Philippine National Police True investigation. Kasi dalawang, dalawang basically dalawang uh, approach ang pwedeng gawin eh. Crime prevention and crime suppression. Ano po ang pinakaiba ng dalawa? Crime prevention, dapat walang mangyaring krimen. Ano? The measure of police efficiency ayon kay Sir Robert Peel is the absence of crime. Kapag ka walang krimen na nangyayari, e eh effective ang ating kapulisan. Pero kapag ka merong krimen, magtataka tayo ngayon. Nagtatrabaho ba ang pulis o hindi? Ngayon, malalaman natin kung nagtatrabaho ang pulis o hindi dahil nangyari na nga ito, dapat maresolba po nila yan. Otherwise, kung hindi nila mareresolve ba ito, wala pong itong pinagkaiba sa nakaraang administrasyon at sa mga nakalipas pa ng mga administrasyon. Ang maipagmamalaki lamang natin ngayon mga tol, sa panahon ng ating Pangulong Bongbong Marcos, nasosolve ang mga krimen. Napansin nyo ba yan? Majority of the crimes ngayon na nangyayari nasosolve ito. Unlike in the past years na pagka may pinatay sa lugar natin, wala na nababaliwala na, parang nakakalimutan na lamang ng ating mga otoridad at hindi na nagkakaroon ng development doon po sa kaso. At hindi po nare -resolva. ito pumasok si Mama Dog. Ngayon, sa panahon ng ating Pangulong Bongbong Marcos, katulad si Percy Lapid, pinatay, naresolba kasi nasampahan ng complaint itong si Gerald Bantag, ngayon ay nasa prosecutor's office na. Katulad ng pagpaslang sa mga sabungero, na noon hindi na-solve ng nakaraang administrasyon pero ngayon dahil sa pamumuno ng ating Pangulong Bongbong Marcos, nare na at may mga sinampahan na ng kaso tatlong pulis ang sinampahan ng kidnapping at yung anim na security guard sinampahan na rin ng kidnapping but unfortunately hindi pa po sila nahuhuli pero meron po silang monetary reward, baka alam ninyo eh, ituro ninyo, magkakaroon po kayo ng isang milyong piso kada tao anim na milyong piso po kasi ang monetary reward doon sa anim na security guard na nagtatago hanggang sa kasalukuyan. Ngayon, yung crime prevention, ito po ay na naisasagawa sa pamamagitan ng pagkakundak ng mga different police operations. Kaya po tayo, kaya po sila nagkakandak ng police checkpoint o plansita at kung ano-ano pang mga police operations sa ating community ay para ma-prevent po ang pangyayari na ito, ang mga criminality. Kaso lang, syempre, napakalaki ng bansa at hindi naman po all the time mababantayan tayo ng ating PNP. Kaya darating at darating talaga ang isang krimen. Dahil katulad nung sinabi natin kanina, ang motibo at capability ay laging hawak po ng mga kriminal. At hindi po natin yan maiaalis sa kanila. The listing thing that the, the law enforcer can do is to eliminate the opportunity of committing crimes by doing police operations. Diyan natin titingnan ngayon ang ating mga kapulisan at wag tayong mag, uh, mag, uh, magagalit kung pag nakikita natin ang mga kapulisan na nag-checkpoint -check taliwas ito sa mga sinasabi nitong si Senator Rapi Tulpo kasi bakit? Pinalalabas ni Senator Rapi Tulpo na kapag ka nag-checkpoint ang pulis e eh, pangungotong lamang ang gagawin huwag po kayong maniniwala doon hindi po siya pulis siya po ay isang broadcaster dati na ngayon ay senador pero pambibintang ang ginagawa sa ating kapulisan. Kapag nag-checkpoint po ang mga pulis, ang primary purpose po niyan is crime prevention. Ano? Ginanais po ng ating mga kapulisan na sana masupil ang mga kriminal sa kalsada. O ngayon may issue, sinasabi kasi nitong si Senator Rapitul po sa kanyang grandstanding sa Senado, eh bakit mga motorsiklo lamang? ang uh, pinaguhuli, pinagsisisita. Alam nyo, in plain view kasi ang basihan palagi sa search. Ano? Kapag ka wala kang search warrant, hindi mo pa i isearch ang isang tao. Kaya plain view doctrine lamang. Kapag ka dumaan ang four wheels, titingnan lang yan ang ating mga kapulisan at pag ilelet go na. Ganon din naman ang mga motorsiklo. Pag dumaan kayo, ipa-plug kayo, tapos hahanapan kayo ngayon ng ng motorcycle uh, registration sa saka, saka driver's license. Walang problema doon, hindi po 'yun Kasi kung wala namang kayong problema, kung rehistrado ang inyong motor at saka kung meron kayong lisensya, bakit kayo magbibigay ng lagay at bawal ang maglagay? Yan po ay corruption of public officer at ang pulis na tumatanggap niyan ay pwedeng kasuhan ng bribery. Ngayon, kaya kung papansinin ninyo, may mga traffic enforcer kasi ang police hindi po pwedeng magticket maliban na lamang kung sila po ay deputized ng LTO katulad po ng Highway Patrol Group. Meron silang sariling panikit na deputized ng LTO. Basically, ang pwedeng magticket lamang ay ang mga deputized ng LTO. Kasama po dyan ang local government units kung sila po ay deputized ng kanilang LGU at saka ng LTO para mag-issue po ng traffic citation ticket. Wala pong pangungotong doon. Ang primary intention is crime prevention. Huwag po nating masamain. Dahil kapag ka ang mga pulis hindi na natin nakikita sa kalsada, doon po tayo dapat magalit dahil hindi sila nagtatrabaho. They are supposed to be in the streets. Ano? Patrolling, protecting our community against these lawless elements. And finally, pumunta tayo sa tinatawag na crime suppression. Ano, pag sinabing crime suppression, ibig sabihin nangyayari na yung krimen. Ano, may mga pagpaslang na nangyayari, may rebellion na nangyayari, may kidnapping na nangyayari, o continuing crime ang tawag po doon, legally speaking, ano? Yung mga nangyayaring krimen continuing. Paano po isusupress 'yan? Sa pamamagitan po ng maayos na investigasyon at tandaan din po natin, ang investigasyon ay magiging maayos lamang kapag ka ma-identify po nila ang perpetrators, higit sa lahat kapag ka mahuhuli ang kriminal. Kasi para saan ang investigasyon mo kung hindi mo naman ma-identify ang criminals, kung hindi mo naman mahuhuli ang criminals. Kung bakit po tayo nag naghahangad na mahuli ang krimen, ang kriminal, kasi para hindi na maulit yung mga ganitong pangyayari. Kapagka yung ambush na yan kay governor, kay vice mayor, at saka kay mayor, naalaman kung sino ang kriminal, at nahuli sila, definitely, hindi po yan mauulit sa kanila. At maaaring hindi mangyari sa iba. Ano, nakukuha niyo yung point mga tol, ang pinakapunto natin dito, kalampagin natin ngayon ang Philippine National Police na sana sa mga susunod na araw, gawin nila patuloy ang kanilang trabaho, otherwise, kung hindi magiging effective dito ang PNP, eh dapat mag-isip na ang ating Pangulo at dito naman natin pakikiusapan ng ating Pangulo na palitan ang pinuno ng Chief Philippine National Police kung talaga bang ito ay hindi nakakaganap sa kanyang tungkulin. Ano? Ngayon, ang bola nasa Philippine National Police. Ibig sabihin, kailangan nila itong trabahuhin ng maayos. Otherwise, kapag ka ineffective po sila dyan, eh merong rason ang ating Pangulo para palitan ang chief PNP. Pero parang retirable na rin yata itong si si PNP Chief Asurin. Ano? Kaya definitely sa mga susunod na buwan, eh siya rin po ay mapapalitan na. Tingnan niya natin kung kailan ang retirement ni Chief, PNP Rodolfo Asurin. I-check lang po natin. Ano? April 24. Retirable na po siya sa April. Kaya by April 24, magkakaroon na po tayo ng pagong Chief PNP. Pero before na mangyari yan, sana, Marso, Abril, or almost two months, sa kanyang panunungkulang bilang Chief PNP, eh dapat maresolba ng PNP ito pong pangyayari ng pag-ambos dyan po kay Governor, pag-maslang kay Vice Mayor, sa gayaan, at saka yung attempted murder din dito kay Mayor sa Rojas Boulevard. Mayor po iyon ng Mindanao. Kaya inuulit po natin ang mga pangyayari na ito. Wala pong kasalanan dito ang Pangulong Bongbong Marcos. It does not reflect the, the weakness of the President. In fact, wala naman ako nakikitang weakness ng Pangulo. Ano? Bahagi po ang krimen ng lipunan. Ang kailangan lamang, ma-prevent ito, ma-suppress ito. Otherwise, kapag ka ito ay lumala, eh diyan natin masasabi na walang ginagawa ang pangulo. Pero hindi eh. May mga pagkakataon ngayon na krimen, pero alam pa rin natin base sa istatistika na mas maayos pa rin ang criminality o ang peace and order sa kasalukuyan kaysa sa mga nakalipas na panahon. Datos, ang palagi po nating pagtitingnan, ano, yung mismong numbers. Kasi yun po ang pinaka-ibidensya kung ano po ang peace and order sa ating bansa sa kasalukuyan. Hindi yung mga pinapakalat ng mga vlogger na katulad ni si Maharloka, si Gcashboy, si Nagagong Lipunan at iba pa na ang ginagawa, lahat na lamang ng mga isyo, ibinabato sa ating Pangulo. Inuulit ko at kahit magpaulit-ulit ako dito, although sinasabi nila na weak si Pangulong Bongbong Marcos, pero ito lamang ang Pangulo na nakakapag-identify ng mga kriminal sa kasalukuyan. Siyempre, hindi naman siya mismo ang gumagawa, pero sa kanyang pamumuno. Kung bakit effective ang PNP sa mga nakalipas na mga buwan sa pagresolba sa mga krimen na nangyari sa mga nakalipas na taon, ayun po ay dahil sa kagalingan ng Pangulo. Kung hindi niya itinalaga si Chief PNP Azurin sa kanyang pwesto bilang Chief PNP, hindi mareresolba ang pagkakapas lang kay Percy Lapid. Hindi mareresolba ang mga pagkawala ng mga sabungero at iba pang mga krimen dito sa ating bansa. Kaya sa huli, sino ngayon ang weak? Ang Pangulo na narumisolba sa mga krimen na nangyari sa nakalipas na panahon? O yung dating Pangulo na sinasabi nyo na strong pero hindi naman narisolba ng kanyang mga tauhan ang krimen na nangyari sa kanyang pamumuno? With that, maraming maraming salamat po sa inyo mga tol. Lagi po nating tandaan ang pagsuporta po natin sa Pangulo ay hindi po matatapos ng mga ng mga mahihinang nilalang na ito katulad po ng mga bashers ng ating pangulo. Huwag tayong magpapatakot kahit ano po ang ating kaharapin dito. Manatili po tayong matapang sapagkat katulad ng sinasabi po ni Secretary Benhur Abalos, isa sa pinakamahalagang virtue ng isang tao o katangian ng isang tao ay ang katapangan. Kapag wala kang katapangan, hindi mo magagawa ang tama. Ikaw ay matatakot. Ang tama ay isa po dyan ang pagtatanggol sa ating Pangulo at ang paninindigan na palagi po nating uh, ilagay sa ating isipan nagawin ang tama at ang dapat. Kaya bago tayo matapos, ano ba ang inyong saloobin sa ating naging live streaming sa umagang ito? Pakicomment nyo lamang po dyan at pansamantala din muna akong magbabasa ng inyong mga komento bago po tayo maghiwahiwalay. Maraming salamat muli sa 218 po nating manonood. Kay uh, Mami Best Friend, tama, sinasabi mo, hindi kasalanan ng mahal nating Pangulo, mga pagkakamali. Hoy, mga bashers, gumising na kayo. Maraming salamat, Mami. Kay Resty Ortiz, good morning po. Kay Maribik Dumalanta, hello po. O, salamat po sa mga members members po natin sa sa, sa YouTube, ano, yung mga, ito, yung mga green ng pangalan sa streamer. Thank you po sa inyo. Sa kayo mga subscriber po natin sa Facebook. Maraming salamat. Okay, si Elena Ilarde, hello po sa inyo. Weak but so strong ang mahal na Pangulo. Si Lucas Bautista, edi eh yung mga vloggers na dilawan. Lili Maragasa, si Sir Mike parang ayaw niya si Asurin. Wala tayong magagawa. Karapatan po iyon ni, ni Mike Abe kung i-criticize niya ang kasalukuyang mga tauhan ng ating Pangulo. Mahalaga, eh, criticize, constructive criticism lamang. Ano? Kasi sabi nga ni Congressman Sandro Marcos, dapat pakinggan ang mga sinasabi ng sinasabi ng tao o ng taong bayan kasi yun din po ang magi-improve sa iyo bilang isang public servant. Ano, kung merong sinasabi si si Mike Abe na pagkritisismo sa ating kasalukuyang gobyerno, pakinggan. Kasi constructive criticism 'yun. Ako na ako nanonood -no daw kay Mike Abe. Wala akong nakikita sa kanya na negative na kritisismo. Magkaiba kasi ang negative criticism sa constructive criticism. Impact hindi nga dapat tawagin kritisismo criticism ang negative criti ne negative ano, negative statement na lamang ano kasi pagka criticism, ibig sabihin from the word itself, critics, di ba? Kini-criticize mo kasi you have to know something better doon sa mga nakikita mo, ano? O kaya you have to you you want something better doon sa mga actions ng mga ng mga taong gobyerno sa kasalukuyan. At walang masama po doon, parte po ng ating karapatan bilang isang Pilipino ang i-voice out ang ating mga uh, grievances sa gobyerno, ang iparating sa ating publiko na kung minsan hindi tayo kontento sa ginagawa ng ating gobyerno. But 'wag po natin gagayahin, syempre, yung mga katulad ni Mahar na wala naman pong ginagawa kung hindi manira. Magkaiba kasi ang paninira sa ka constructive criticism. Okay, si Jolita Makaraeg, hello po sa inyo. Kay Beth De Lima, good morning. Salamat sa iyong pagpapahayag ng katotohanan. Pareho po kayo ni Tita Carmen sa DZRJ. Pinagtatanggol niya mga Marcos. Loyalista po siya. Ingat po kayo palagi. God bless you too. Kay Lily Ragasa, hello po sa inyo ulit. Okay, sino pa? Si June M. Laguras. Kaya po galit na galit ang opposition at anti-Marcos ay huli ng huli ang mga kanilang kawalanghiyan. Kaya bumabaya, bumabayad sila ng bashers at taga bash ay sapagkat sa totoo lang ay seven months pa lang si PBBM ay huli sila ng huli. Galit na galit ang mga hudas. Ang panlaban nila ay panira kay PBBM. Totoo yan ano? Eh, yung nangyari nga lang sa PIDEA eh, di ba? Bida sila ng bida na maayos ang PIDEA pero nung naupo si Director General Bergilio Laso, nalaman na po natin na 30% commission pala ang ginagawa in the past ng mga pideya para lamang makahuli ng kanilang mga huhulihin. E, mali po yun kasi biruin mo, makakahuli ka ng isang kilong shabu tapos yung 300, ibibigay mo doon sa 300 grams, ibibigay mo doon sa informant mo. O, di ba balik yun sa kalye, parang niloloko mo lang ang tao for publicity, for accomplishment. Eh, Nakanang tete yung buti na lamang na upo si Bergilio Laso itinalaga ng ating pangulo at wala na yung ganong practice. O di ba? Ang galing. O sino ngayon magsasabi? Sino ngayon ang mas magaling? Eh mas magaling yung pangulo na alam kung ano yung tama. Mali yung pag uh, sa mga informant. O, isa lang yun sa mga kadahilanan ano mga tol. By the way, before I forget, meron po akong top 1 R ito pong top 1 r cream, ito pong nakikita nyo, ito po ang aking Facebook profile. Kung gusto nyo po ako maka-friend sa Facebook, i-add eh, nyo lamang po ako dito, i-search nyo lamang po yan, top 1 r cream, yung photograph po na ito, sa kayong cover photo ng ating mahal na Pangulo, eh, i-add friend nyo lamang po ako. Kung ayaw nyo naman po akong maging friend, pwede nyo naman sigurong i-follow, pakipollow nyo na lamang. Sa ngayon po kasi meron po iyang 177 na followers na. Salamat. Oh, at ito yung mga, meron din tayong GC, yung PBBM Solid Supporters. oh yan po yung mga GC ng Solid Supporter at Loyalista para sa ating mahal na Pangulo. Kung hindi po kayo Solid Supporter at Loyalista, wag po kayong magtangkang sumali dyan, sisipain ko kayo kagad. Halimbawa, eh, hati ang inyong pananaw. Gusto nyo lang bumalanse, wag po. Kung, kung ipagtatanggol nyo kung sino-sino sa GC na ito, eh, wag po kayong sasali sapagkat ang ang Pangulo lamang ang pinagtatanggol po namin dito. O yeah, yan, may nag-request.